gamit na nabili pero at the end of the day wala na kaming pera. So yung tip ko sa inyo guys is kung mamimili man kayo, kung mag-shopping man kayo, at least ipaglagay natin 8,000 pesos lang yung 13-month pay nyo. So kumuha lang kayo ng at least 2,000 pesos. Hi guys, it's Christine and welcome to our family budget. So, I'm sorry sa aking hair. Kagagaling ko lang maligo and talagang wala akong makeup. So, gusto ko pag-usapan natin ngayon ay about, kasi syempre, paparating na yung December. And, syempre, paparating December na nga. Yeah, it's December at paparating na yung ating bonus, ganun. Kung napapansin ninyo, medyo konti lang talaga yung aming mga groceries. At kung napapansin din ninyo, hindi na ako nag-grocery doon sa usual talaga na sa mall. Kasi, yeah, mall talaga is very convenient naman talaga sa akin, especially na may anak akong dinadala. But then, ngayon, naka-decide kami na every Wednesday, pwede ako makaalis pag day off ng asawa ko. Pero this ano kasi this December wala na siyang rest day, so straight lahat yan, may trabaho siya, so yon, walang magbabati sa anak ko kasi wala siya dito. So yun, pag ano lang, pag if ever na pag may time na inihahatid ko lang yung anak ko sa mama ko, yan. So yun, so kung napapansin nyo, kung napapansin din niyo yung is talagang sinasadya ko talaga na sa palengke na talaga mamili kasi syempre ever since naman gusto ko na talagang mamili doon, pero syempre nahihirapan talaga ako kasi syempre kung dala-dala ko yung anak ko, mahihirapan talaga ako kasi mabibigat yung mga dinadala ko tapos kung saan ako pumupunta. So nung last, yung anak ko is inano ko nga doon sa mama ko, doon ko siya iniwan, pero syempre mas maganda sana yung asawa ko magbabantay sa kanya. But anyway, yun. So, ang reason behind talaga na talagang pinasadya ko na doon talaga mamili. Kasi syempre, unang-una, mas nakakatipid ako doon. Pangalawa, mas marami akong nabibili talaga pag nandun ako. So, yun. So, importante na meron talagang nagbabantay sa anak ko. And also, so, papunta na tayo ngayon dun sa bonus. So, syempre, paparating na nga yung bonus. So, change topic agad. Pero, related pa rin dun sa sa topic ko nung first. Kasi nga, natitipid kami ngayon. Sobrang binawasan ko talaga yung, tinry ko talaga na bawasan talaga yung, ang tawag doon, grocery budget namin for the month. Talagang, gusto ko talaga siyang bawasan. So, let's see kung talagang kung magkano lang yung mababawas ko. So, yun. Kasi gusto namin iubos lahat doon pagbayad sa utang namin. Kasi mas gusto talaga namin mas mapadali pa talaga yung gusto namin matapos agad yung namin yung utang namin. So, yun. So, this coming, syempre may paparating na 13-month pay. So, yung darating na 13-month pay ng asawa ko, is diretso agad lahat yun sa savings namin. So, for this November, hindi ako nag-savings kasi may bulto kaming perang papasok doon sa aming emergency fund, sa aming savings. And also, so yung savings na, yung pang savings sana na ihulog namin doon is idadagdag namin yun sa aming yung pinakamaliit namin na utang. Yun yung gusto kong matapos, syempre gusto kong matapos yun una. So yun yung target namin. So nakakatawa nga kasi I'm actually planning na magbigay ng gift and all. And sana syempre help us ko naman. Pero let's see, hindi ko pa ma-sure kung makakapagbigay talaga ako ng gift sa mga syempre ang sure lang doon is dun sa inaanak ko kasi matagal mo na hindi nabibigyan. But anyway,
So, yun, yung 13-month pay stay, sa savings namin, so, hindi na ako naghuhulog ng savings. Maghuhulog ako sa January na. And, so, yun. So, gusto namin matapos lahat. Yun yung purpose namin, kaya ginagawa namin to. Gusto kong matapos kaagad yung utang namin. So, ang mangyayari kasi for this Christmas, is um, iba-iba kami ng ano, toka-toka kami dito sa bahay kasi syempre, kasi sa bahay namin dito guys, iisa lang talaga kami. Bali naka-division lang yung bahay namin talaga. So parang naka-separate lang. Pero pag Pasko is maghalo lahat, yon. So, nagtoktoka kami lahat. So, yung amin is spaghetti and chicken. So, syempre, hindi naman kasi gusto namin masyadong marami kasi pupunta din kami dun sa mama ko kasi maghahanda din siya dun. Then, magtitipid talaga kami. So, syempre, yung asawa ko, ang dami siyang overtime for this month. Yes, ang dami siyang overtime. So, lahat ng yun is siguro hindi naman iubos talaga lahat dun sa utang yung mga overtime niya. So, yun. Basta yung goal lang talaga namin is matapos lahat. So, yun din gusto ko lang i-clarify kasi may nagtataka kasi kung bakit ganon. Doon ako namimili sa palengke tapos medyo konti lang talaga yung aking mga pinamimili. And so I'm trying din na maging healthy and talagang ngayon masasabi ko na mas malaki nasi-save ko talaga simula nung sa palengke na ako namimili. So yun. So ang best tip ko sa inyo guys is kasi last last na Pasko talagang pagdating talaga nun sa 13 month. Actually hindi pa nga dumating. Um, Inutang na namin talagang parang nag-advance na kami, parang umutang kami sa ibang tao kasi syempre may paparating na pera. So, umutang kami kasi may papaparating nga. So, yung bayad na namin pagdating. So, hindi pa nga dumating, inutang na namin. So, pagdating nung ano is yung nag-grabe shopping namin kasi nga 'di ba Pasko. Yun yung nagiging ano tayo, parang one day millionaire, parang ganon. So, yun talaga yung iniiwasan talaga namin na mangyari kasi pagkatapos ng Pasko, talagang wala na kasi ang dami nga namin gamit na nabili pero at the end of the day wala na kaming pera. So yung tip ko sa inyo guys is kung mamimili man kayo, kung mag-shopping man kayo, at least ipaglagay natin 8,000 pesos lang yung 13-month pay nyo. So kumuha lang kayo ng at least 2,000 pesos. Kung gusto nyo magliwaliw doon, 2,000 pesos enough naman siguro na yun. Huwag ka na lang sobrang shopping kung marami ka pang binabayaran mga obligasyon. So, ayun. So, yung iba, yung matira is ilagay mo sa savings mo, diba? So, yun lang guys. Yun yung gusto kong i-share sa inyo ngayon. And siguro yan yung mga best tip na pwede kong ibigay sa inyo. Ngayon paparating na nga yung ating bonuses, yun. And para mas masaya ang ating Pasko, hindi yung pagkatapos ng Pasko is nga tayo kasi wala na tayong pera. So ayun yung aming plan for this Christmas. And yun, i-update ko naman kayo kung ano yung mangyayari, diba? Kung makakabigay nga ako ng gift, and if ever, so tingnan lang muna natin. So, kung meron kayong mga plan, kung ano yung mga plan nyo for this Christmas, gusto kong malaman yan, please do share, please leave comment below, and please don't forget to subscribe, and see you in my next video. Bye! Merry Christmas! Advance!